Welcome to Papa Bits TV. Enjoy your watching. Ako dito, hanapin ko na lang kayo doon. Dito ka na bababa? Ay, mabilis. Naiwan na naman yata yung daladala yung pamunas. Ay, dahil naiwan. Naiwan dito. Manguran. Pagluwas niya dyan. May tinapay. Ang mga cards pala, iniiwan na lang din nila. Kukuha na lang yan ng mga tindas. Baka may Your daily bread. bakit man sa kandaan? Kala ko nandito yung exit. Hindi lang. Maikot ka doon. Ito. Dito. Ayaw mo yan?
Ayan po, katalasang pugon. Siguro paparentahan ang mga baba niya. Niyo. Siya nga. Dito ka na dumaan. Ito? Para din tayo na tayo ba sa ano. Maano din yun. Kaliwa kanan. Ito. Yan ba yan sa ban? Yan mo ba? Kaliwa kanan. Kanan. Dito ka ba nagsika ito? Ah, sige, pwede dito. Tapos kanan. Kanan. Yan. Parang hindi ko matandaan yun ah. Tapos kaliwa. Diversyon na pala to.
Kaya, ayun. Ano may Sige na, pagbalik ka na. Ano, mura ang bigas dyan.
Puro take out. Ha? May daily. Ewan ko sa nagata, tatlo na o ewan ko kung dalawa pa. Nakita ko parang dalawa. Yung mga nakaraan, hirap ang manok. Yung crispy king na kalat na kalat. Pero may mga nagsasarang Krispy Kreme. Yung malapit kay Junior, nagsara. Ewan ko kung anong problema ng crispy king. King, Crispy king. marami nga nagsasarang Krispy Kreme. Hindi ko alam kung sa building o Ayun ang problema pag rent. Dito sa amin ang batas. Kailangan ilan yung benta namin yung ano doon. Wala pa. May tubig ka wala? Meron. Mami, ito, tuna ito, oh. Kaya mo? Parang puro lang is. Katigig. Kunti lang. ano yan, butter yan. Pininturahan ng butter kaya para magkintab. Sa atin, ang white bread, bawal na. Dapat wet, Wet bread. wet bread. Minimum kayo with raisin at ang sama naman pag ano. Ganyan talaga. Pag senior. Kain ay ano na. Piling-piling. Kasi nag-iba na ang ano ng katawan. Nagtago na yung safety.
Alam ko na. Saan ba ang low pressure? Norte. Ang layo ng nararating. 4 kasi yan. 4 na low pressure. Yun. Tapos may bagyo pang nakalao. Pero, Sa naga, saka yung guys, hindi pa gaano. Tapos na yung ano, yung flood control system sa natin. Tapos na, tapos na. Iwan ko ron, baba pa ulit.